Relax tayo. Bago kong gadget. Ayan. Isip para sa anak ko. Hindi ko yan kailangan. Ito lang kailangan ko. Ako eh. Hanggang kailan magtitiis pag-asa na walang hanggan. May Google na siya. May Facebook na siya. Ayan, may Facebook na siya. Tingnan natin yung Facebook. Yan lang naman kailangan ko ngayon. Facebook. Loading. Ay, connect pa pala natin ng internet. Ano ba yan, Arlene? Dami na natin. Connect. Yay! Asa naman ang ikaw na nga ang pag-ibig. Praise and love.
Huwag ka na register. Sis. Wrong angle. Please keep your face visible. Connect sa tag-internet. Kaya ka pala ito mag-connect, no? Connect to. Clock ni Zakay, 12 hours na. United States. Drop it.